So, what's up guys? Sa video na to, gagawa tayo ng comparison ng speaker. Kung ano mga mas magandang tunog, kung yung Aiyima ba o yung HP speaker. So, ito yung mga gagamitin natin. Ito yung Class D amplifier. Yung ano niya, supply power niya. Charger. 12 volts charger. At yung Aiyima speaker. At yung HP and HP. So, kulang pa pala. Ito pa. AUX. Pang-connect sa pang-connect natin sa ampli tsaka sa cellphone. Setup natin. Legit kaya to? So, setup natin. Salpak natin tong power dito. Dito. Tapos dito yung dalawang speaker. So, ayan, naluwagan na natin to. Naluwagan na natin. Ang gagawin naman natin ngayon, ipapasok na natin yung mga wires. Una natin iti-testing is yung HP. So, tara, salpakan na natin ito. So, ayan, nakabit na natin. Nakabit na natin, may quit yan. Testing natin yan. Kung gumagana ba. So, gumagana siya. Sasalpak naman natin ngayon dito yung HP na speaker sa dalawang gilid niya. So, tara. Yung isa naman, tignan lang natin dito kung ano yung positive at negative.
sasalpak natin ito. Negative si white, positive si red. Dito yan, negative tas positive. So ayan, naigpit na. Testing time. So magpapatugtog tayo ng ilang kanta. Kabit na natin to. Yung volume. Di alam ang buhay. Ayokong ganito, mahal dinggin mo. Nahihirapan ang puso. So yun yung tunog na subukan nga natin yung tunog ni
HP. At susubukan naman natin yung si Aiyima. Testing naman natin siya. Kung maganda ba yung tunog ni Aiyima kumpara kay HP. Ayan. Ayun na pala yung Aiyima na speaker. Nakasalpak ngayon. Aiyima na 4 ohms 15 watts. So testing natin. So positive, negative ulit. So, sound test ulit. Sound test ulit kay Aiyima. Tapos na tayo dito kay HP. Kay Aiyima naman tayo. Aiyima. 1, 2, 3, let's go!